Bago magtapos ang taon guys, nag-release ng bagong kanta si Boss JRoa na ang title ay Alam Ko. Kung di ako nagkakamali guys, ito yung post niya sa kanyang FB page na may bagong kanta daw siyang i-release. So i-follow niyo siya guys sa kanyang FB page official. Search niyo lang JRoa para updated din kayo sa kanyang mga latest na kanta. Ulit sa tutorial na ito guys, umpisa natin sa chords. Then ituturo ko sa inyo ang strumming pattern na ginamit ko. Then sabayan niyo ako sa pag-play ng buong kanta. Simulan na natin sa chords. Ito ang mga chords guys. Ang unang chord na ginamit ko ay B flat. Okay. Dito ang index finger, fifth string, first fret. Ito ang bass note. Then itong tatlo, fourth, third, second strings para sa ring finger. Okay? B flat ang unang chord na ginamit ko. Okay? Then ang ikalawang chord na ginamit ko ay G minor 7. Dito ang index sa third fret. Then dito ang ring. Parang G minor lang siya guys, pero remove lang natin tong pinky finger. Okay? So ito lang. Dito sa ikalimang fret, fifth string. Okay? Ang pahirapan ng mga puso. Okay? Parang G minor, remove lang natin tong pinky. Okay? Then, ang ikatlong chord ay slide lang natin pababa ang ating kamay guys. Yan. F. Okay? F. Then, dito ang pinky finger. Then add natin tong middle sa third string, second fret. Okay? F. Mula G minor 7, move ng dalawang fret pababa, then add pinky at middle sa third string, second fret. Okay? F. May mga parte guys na ang ginamit ay F over A. F over A. Pero para di na komplikado para sa iba, ibubuo na lang natin na F. Okay? F na lang. Pero gagamit pa rin tayo ng F over A guys sa bridge part para medyo challenging naman para sa iba. Okay? So ang forma nito ng F over A ay parang D lang siya. Move lang tayo na sa ikalimang fret. Tandaan na to guys ha. Sa ikalimang fret. F ay D ang forma. Tapos move tayo sa ikalimang fret. Then add natin tong dito ang pinky finger sa ikapitong fret, fourth string. Then ang bass note ay A. Okay? F over A. Makikita nyo to guys sa pag-play ng buong kanta mamaya sa bridge part. Ganito kasi ang chord ng bridge part. F. Gamit tayo nito para medyo challenging naman. Okay? Pagkatapos ng G minor 7. Okay? Tandaan nito guys, D ang forma. Tapos add natin tong pinky finger dito. Okay? Tapos ang bass ito. A ang bass. Then Okay, gagamitin natin to sa bridge part para medyo challenging naman. Then ang huling chord na gagamitin natin guys ay isang E flat. E flat. Pareho lang ang forma ng B flat at saka E flat, pero this time move lang tayo ng sa ika-6 na fret. Okay? Parang B flat lang, sa ika-6 na fret. Okay? Slide lang dito. Ito ang huling chord, ang E flat. Okay? Yan lahat ng chords guys. Proceed tayo sa strumming pattern. Ito ang mga strumming pattern guys. Hinati ko sa dalawang parte ang mga strumming pattern. Ito ang unang parte. Down. Okay, down. Down, down lang guys. Down. Okay? Down. Down. May mga part na ganito lang ang strumming pattern. Down. Down, down.
ang unang part. Okay? Wag nang pahirapan ng down. Okay? Down. Down. Okay? So, yan ang unang parte. Ang ikalawang parte naman ay ito. Nang pahira down, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Okay? Up, down, up, down, up, down, up, down. Up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Okay? Down, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Okay? Down, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down. Up, down, up, down, up, down, up. Okay? So, yan na lahat guys, ang mga chords at mga strumming pattern na gagamitin natin sa buong kanta. Okay? Sundan nyo ako. Sabayan nyo ako. I-play natin ang buong kanta. Tumingin ka sa akin, may gusto lang ako linawin. May luha pa rin sa iyong mata. Huwag nang pahirapan. Hindi ako hinahanap. Hindi ako